Espesyal, aton pag-istoryahan kung paano masolusyonan ang trigger finger o kung sakit sa tudlo. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kainas ang kagaw ng sentro sa Tropical Storm Dante, rakitan sa 400 kilometros na silangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. May kalaskugon ang hangin sang hangin, nga 75 kilometros por ora malapit sa sentro, kapag madlos nga 90 kilometros por ora. Ang bagyo nagahulag karon sa namin na nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Samtang ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag Bacolod City, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan kung pagpanago bangod sa localized thunderstorms. Ang adlaw nagbutlak la 5:21 kaina, magatunod naman la 5:03 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3. Okay, good morning na sa aton dira nga mga kaaksyon. Ray Baryoga kag John Vicente, mayang aga dira sa inyo. Sakay Marilo Travilla Catinoy, Athia Kim Uriman, Homa Lumena. Good morning man, kag still watching Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matthew Mayo, good morning man. Kay Remia Garcia, kag kay Michael June Season. Pinky Teruel, dira sa Villamonte. Mayang aga. Rochelle Evangelista, good morning kuno. Kumusta lang sa aton nga duha kuno action dorsal ni Rochelle, no? Okay, good. Okay, good, no? Wala problema. Kuan gyapon, kumpleto sa bakuna. Teresita. Teresita. Ang pinaka-complete na gadya Ay sa pa ka. bakuna. Kulang pa. Teresita Gasataya Talyon, good morning man. Kagay migo na One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Kagay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Mayang agaman. Sakay Susan Sandigan Divino dira sa Sagay. Dira kay Chay Minyabla sa Sandigan sa may kuan sa may Kaliling. Good morning dira kag kay Helen Nieves, no? Good morning man. Jocelyn Andrada Tiangson, watching naman from Barangay Mansalingan. Joseph Pacifico, watching live from Mayor's Office San Enrique. Good morning dira sa inyo mga taga San Enrique. Kag mga taga sa din ano ganito nga lansang kwan sang ni Chris gani. Miss Christy, sa may Bangga Mayor, ang Mayor. Coco, ano ganun, Coco Grill. Coco Grill, no? Coco Grill. Sige, Coco maka Grill. kwanta da ano ka pulo masyar kun may Soon, Action Boy. Georgia Nunsay, good morning man sa imo, na? Sakay Liza Asuncion Dejardo, watching from Barangay Villamonte. Sige, Action Doors, follow mo. Dali lang. Si Michael Singo Lamayen, good morning man. Kag kay Florida Gumban Gargalicano. Ask ko sir if okay na mag-travel Iloilo. Daw why na okay na ha? Okay na kay why man to ang daw may request pa to si Mayor Jerry Tani. Galing. Nga daw Wala pa extend man to daw na-approve. wala man ma-approve pa to, no? Tiyang ba kagapon ni Sir Frank Carbon Action Boy kung ano kuno ang ginpapanaog sang ano bla sang regional Yung mga amo sundo. na sundo nila kay wala man na-approve tiyang kay Mayor Trinas. Sige. Si Naisel Fabol, good morning Luat. Good morning kuno sa taga Sitio Bangbang, Barangay Carolan, Cabancalan City. Ari si teacher ko ano si teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning mandra sa imo. David Gonzaga Jr. from Barangay Estefania. Sa kay Grace Suke, dra kay Daydi, kay Richard Soki, good morning dira sa inyo. Follow mo hindi? Huwag mo gina-follow Kay eh. Florencia, Kalayo na nasi mo. Diin. Hindi na tayo sa kay Jose Harrison Lapini Ati wadi ka appear sa akon. Hindi ko na sa Action Boy. Ara sa dalom. Ang pinaka-last din sa akon si Nizel. Ano nang imo cellphone niya man? Oo. Tag ano lang ni biya akong cellphone, tag 1.5 lang.
Abi ko niya 1.6 na 1.6 na pagmakal 1.5 lang. 1.5 kinaka-discount. Gingamit ko yung mo senior citizen nga card. Oh, wow. Nga mambang ko nga, pwede ko ni gamito ng kay Action Boy nga senior citizen card. Dami pwede gid kay Yeah. Boy Duran na iya. So ginalaw ko nila Action Boy. Okay, Imbes good. nga 1.6, 1.5 na lang. Twice na ko Correct? bala na pamangkudan sang cashier sa SM mo. Kinanglan mo na ipa-black liwat imong buhok. Kasi rin Correct? dala mo booklet mo. Tsaka. Sige lang ah. Lain Muli na. Stonehaven, Granada, dira si Jose Herson Lapinig Junio. Ginagreet niya man niya wife niya si Joy Bahil Junio. Happy birthday! Subong adlaw, June 1. Okay, happy birthday sa imo. Ma'am Joy Bahil Junio. Halin sa imo bana. Jose Herson Lapinig Junio. Ano niya akon man. Nga wala niya ga-refresh yo. Dili lang gid kay Naisel hasta ho. Ako nga rin nakuntat naman siya. Nakuntat na siya. Sige lang. Jen. Ara na, nagsulod na. Nagsulod na si Jen. Garido Palible Taiko. Good morning sa imo, Jen. Sana all may discount. Okay. Gamita lang ba lang senior citizen card na Action Boy, maka-discount ka na. Diba? Di kong drabi sa din na dangan sa Manukan country da, maka-discount man tada. Duwan, sila ga-honor dahil. Duwan, sila ga-honor sa mga Mas nag-honor i-report Charot. ka mo bala sa kwan. Wala ko binadalangin mo card sa bulakat ko to kay Naisel. Lani Ortega Mondia, good morning man. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, natalana nga mga patigayon sa investigasyon ang talatapan ni Councilor Al Victor Espino angot sa ginaligado naglundan nga sex scandal sa Social Development Center ukon SDC. Suno kay Espino, base ni siyang impormasyon nga iya nakuha ang naglapta nga litrato kag video sa social media angot sa among insidente ang natabo deliktan pangatuig apang sinigid lamang na balahuba. Duha man Espino, hindi dapat nga tingbon sa isa ka pasilidad ang mga babae kag lalaki nga mga children in conflict with the law para malikawan ang among insidente. Plano man sa konsehal nga makigangot sa komitiba ni Councilor Anne-Marie Palermo para sa pagdiyon sang dugang nga malihok sa palaabuton. Actually, nakadangat sila sa opisina ko. Ginsend sa isa man ka-concerned citizen. No? Okay. Sa matter of fact, ginsend sa ako ng picture. Although I understand may video pag-iganit kung sino nga natabo dito sa aton nga mga children in conflict with the law. No, that's why ang akong committee was brought up. So we are on the process of investigating or getting to the bottom of it. Si Councilor Al Victor Espino. Ginatugyan ni Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang head sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk kon WCPD sa Department of Social Services and Development kon DSSD ang pag-usisa sa kaso ginalegar nga sex scandal na tabo sa sulod sa Social Development Center kon SDC. Suno kay Torrendon, hindi sila maka-intra sa investigasyon magluwas nga pangabayon ng opisina nga magbulig sa pagpangusisa sa nasambit nga kaso. Ginklaro ni Torrendon nga nagapadayon ang partnership, close coordination kag collaborative efforts ng iya opisina kag sang DSSD. Ginapausisa na ni City Councilor Al Victor Espino ang nasambit nga sex video halin sa SDC. Suno kay Torrendon, mayara sa Poso Guard, house parent kag staff ang SDC nga dapat mag-monitor sa ginahimo sa mga kabataan sa sulod sang pasilidad. In our end sa opisina sang WCPD, no, hindi na dikom ang naglalapta nga mga sex video, but since nga wala na nakalapot sa opisina namon pag-report or ano ang gusto nga i-extend sa office naton, why kita sa kakandak ng investigation kaya why kita reported incident sa office
Pagin sa pagpahayag ni Bacolod WCPD, Lieutenant Arlene Torrendon. Nakarecord naman ang Negros Occidental sa 177 ka bagong kaso ng COVID-19. Kahapon Lunes, ang Bacolod City ay may dugang naman ng 90 ka COVID cases. Sa pinakauling nga report ang DOH6, ang Region 6 ang may 523 ka bagong kaso ng COVID-19. Kag mayoriya diri ang local cases. Gan report sa DOH6, ang 183 ka bagong recoveries kag isang dugang nga patay. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang mayara sang 7,611 ka active cases, 38,284 ang total recoveries kag 1,127 ang death toll. Nagpanumdum si Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director Police Colonel Romy Palge sa kapulisan sa probinsya nga likawan ng paghimo sa ilegal nga aktibidad. Suno kay Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala pagidman sa ang pulis sa probinsya nga nadakpan nga nakahimo sa sala agud gubo ng ila trabaho. Dugang pa ni Donasco ginatinguan ni Palge nga madisiplina ang iya nasakupan. Una diri may isa ka pulis nga nadakpan nga nagapang hold up sa Luzon nagligad nga semana. Sa duga pa naton nga balita lokal, gintuldukanan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga espekulasyon angot sa plano nga pagpapili sa siyudad sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Sa interview sa Capital Media, ginpamatudan sa Vice Gobernador nga wala sang kamaturan ang mga balita, bangod wala man siya nagsaylo sa iyang rehistrasyon sa Bacolod sa pagtapos ng deadline sa Mayo 9. Base sa 1987 Constitution, pwede lamang makapapili ang kandidato sa lokal nga posisyon pareho sa mayor, vice mayor o councilor. Kung ini ang at least may isa katuig nga residente sa lugar nga papilian antes ang adlaw sa eleksyon, base man sa age kag residency requirement. Natala ang eleksyon sa Mayo 9 tuig 2022. Si Ferrer ang isa sa mga opisyal sa Negros Occidental nga nagsuporta naman sa pagsaylo sa rehistrasyon ni Anay Congressman Albi Benito sa siyudad sa Bacolod sa tuong Abril 22. Napaslawan ang City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRMO ng umpisahan ng ila pagpanghawan o kung pagpanglimpyo sa mga drainage system sa palibot sang syudad bangod sa liwat nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Suno kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, halos naging wala sang pahuway ang iyang mga personnel labi na ang na-assign sa disinfection team nga amuman kuntani ang natalana nga iga-utilize para sa flood control program. Dugang pa ni Vargas magluwas sa kakulang sang personnel para sa among operasyon. Problema man sa karon sang iya talatapan ang kakulang sa nagakaigo nga pondo para sa pagpatuman sang amo nga programa. Dugang ebidensya kinanglanon anto si patuman ng travel ban bangod sa hybrid nga variant ng coronavirus. Samtang special shopping hours ginadtuso para sa senior citizens. Ang detalye sa Balita National sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang Wait lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Sakay Randy Artiaga Santisas, good morning dira. Kay si Mark Gabriel Salanga is also watching. Good morning dira sa imo, Gab. Michael John Season, good morning mga kanosa kay Victorio Daddy Pokison sang Deca Homes sa Barangay Cabog. John Flores kag kay Bel Chorita Ferrer. Phil Alon Sagay, good morning dira sa Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Liwat sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, Piltun Lipura. Ginagreet lang si Lulet Sharon, Ryan, Mary Grace, Boboy, kag si Annalyn. Sige. Evelyn Nipomuceno, kag Ana Sinoro, good morning man. Jen, Taiko. Sa Taiko, kag Puvido family sa Hinigaran kuno, good morning man. Wilma Cabarles is also watching. Erla Vega, Lito Dayap, Mayang Aga, kag si Kagawad. Gagawad Melchor Baroka Rombines, good morning dira sa may hinubaan. And sa Boso, good morning sa imo kag Attorney Doug Pandan. Melile Oligo kag Dennis Nuestro. Sige. Action Boy, araman si Lito Dayap. And of course, si Sir Milili Oligo, kay nagalantaw siya liwat. Good morning. Kag happy birthday sa Yabata, ang si Maria Rica Oligo. Kag Action Boy, araman si Attorney Mark Steven Mayo, nagalantaw sa aton. Hello, Attorney. Attorney, good morning sa imo. Musta mga kaso tada? Musta, Councilor? Sana all. Councilor, musta? Councilor Mayo. Gusto mo, brahan ko sa jingle? Sige be, sige be. Gusto na lang. Jingle bells. Ay, sabi ka muna. Jingle May. Hindi mo. Hindi mo. Sige. Kaya, dito, Dennis Nuestro, good morning man. Ay, ano ni man? Nagsala lang ni siya guro. Nabasa mo man? Ang iya, kasi sa Bisaya pala, ina ng mini. Nagsala. Lain na iya. Sa tanan niya kalibutan. Tanaguro kalibutan na siya actually dapat. Sige, kaya din na to. GM Ace Diaz, good morning. Shout out ko lang si mama ko, Celia. Sang ano naman? Saint Dapdap? Sitio ni Guro ay. Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Ang tupad ko balay nga si Tito Alex. Okay. Kay Blow Violet, may biyahe ba kolod Iloilo, Roro, Subo? Ara. Kay Remar Haliasgo, good morning man. Dra sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castellana. Sitio Lupa. Barangay Sagang La Castellana. You're welcome, Miss Ana. Kag si Tess Duran, good morning dira. Ay, oo, Miss Tess, good morning. Kumusta nga tundra nga mga kapisuan? Isa na ako may piso. Kaya na Action Boy, nagamba si Dennis Nuestro Sala ko, no? Okay lang, we understand. Roro Bacolod, dumangga sir ma'am, namangkot siya kung may ara. Basta wala tinapurbahan ng kay Mayor Trinas. Teresa Linaha Kayaw, good morning ma'am. Action Boy, ginag-greet ko man si Sir Awin Torres, bala Action Boy. Awin. Good morning ra sa may hinubaan. And of course, Alagad Radio, good morning man. Yes. Sa Green Shelda, good morning. Green Shelda, ano to gani? Green Muscles? Green Muscles Growers Association. Good morning ra sa may Binalbagan. Si Nestor Egang. Kag si sino ganito man lipat ko isa. Sa di ni Mami Ems, nag-send si Mami Ems ang pictures ng Green Shell. Basi gusto ni Sir Boy, wait niya lang kadali kay wala pa di mahapit ni Eden. Miyara na naman. May bago na naman. Mami Ems, pwede ko nung naluto na. Pwede may butter. Ang may butter kag cheese, Mami Ems, thank you, gida. Per request. Charot! Joke! Pero kung gusto mo buton, taka. Pwede lang na. Bisandri ko na, rehistro, buton ko sa higaran. Hindi pa masaylo ka gito sa masaylo ko para sa action boy. Total, hindi man sila nga masaylo ka. Kaparistro ka, kaya wala ka bang kaparistro mo. Oo, ganun.
ang masaylo restrasyon dyan na nakaparistro na. Ikaw way kaya paristro mo. Wow. Piki, kaya nga. Ginano mo gitpudi. Sige. Block action mo, pili. Pako, kundi yung gidang... Wow, 25 anyos ka na, pili ka. Di sa'yo mamaylan lang ko. 26 ka na gali. Sa'yo mamaylan na lang ko kay mapadlagan ko, counselor. Sa'yo mamaylan. Sige, ang balon ta si Mayor Raymond Tongson. Kung pwede ko maupod sa iyo nga party. Party. Ang ikaw lang na, basi kung may matagtapos na natin, term bala. Nagkulang imo nga slate. Aksyon, Doral Cabato. Ang balong ko masya mayor, Para. basi tapos naman imo term, pwede ko bulus. Aksyon, Doral Cabato, para sa tao. Ala, dumayo para sa tao, lang para sa ano ka karabaw. Siyempre, padlaga ka para sa tao. Kasi nga, kayuha nga, kung bilis. Para Ako gani yung na tagline, gina-emphasize basta tagid gani. Gina-emphasize tagid na. Para sa tao. Kay meron ka obra para sa kagalingon lang nila, no? So, yun nga para sa tao. Good. Soon. Mo ka tagline mo bala. Ano ganing tagline mo kay Mami Ems? Ginano ko pa ginahugutan ko pa kung i-release ko ni siya. Kay wala pa man siya may ginpadala ko ng tagline sa kay Action Eden. Niko abi pa aprobahin na kay Mami Ems kung okay na sa tagline. Anong tagline? Siling ni Action Eden niya. Okay na niya. Okay na dayon. Sige, i-share mo karon sa ako na. Kay ipagawa Ems Aboso para sa serbisyo sa taga-recreo. Dumamo mo tagli-tagline. Aboso sa serbisyo. Abuso, wala ka pang abuso. Mana? So, hindi pa tayo ng green shell. Kalain. Sige kay Action Boy, kay Arman Tres Reyes, good morning, Tres sa may Talisay City. Tonic Nualda, good morning, good Nualda family. Si Miss Jinky, Dialagdon, ginag-greet niya lang ko ng mama kag papa niya sa Barangay Pandanon DSB, kag si sister niya nga si Jeneline Dialagdon, kag Jane Nagor, kag sa mga amiga niya Alma Oligon, Serela Samar Aguilion, Michelle Montilla Ging because of Ottawa, Canada. Kag si Melanie Rihon, good morning. Michelle Sige. Sayo, good morning man. Standby sa mga dugang nga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:34, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sang TOH ang kinahanglan sang mas maramo nga ebidensya antes ipatuman ng sang Pilipinas ang travel ban sa gin-report ng hybrid coronavirus variant nga nadiskubrihan sa Vietnam. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginatunan pa sang World Health Organization ang bagong variant. Una gin-report sa Vietnam ang variant nga kombinasyon sang India kay United Kingdom nga mas marasig nga nagalapta sa hangin. Ginpahayag ni Senadora Leila de Lima nga isa kadako nga tikang ang mando ni US President Joe Biden nga mas padalaman ang pag-imbestigar sa matuod nga ginhalinan sa COVID-19. Sunod kay de Lima, nagakadapat lang nga may baluan sa bugos nga kalibutan ang kamatuoran kag para ang masulat sa maragtas para sa masunod nga henerasyon ang hindi himo-himo lamang nga detalye. Nakaligad niya semana ginmando ni Biden sa intelligence officials nga pabaskugon pa ang pag-imbestiga sa ginhalinan sa 2019 coronavirus kalakip na ang posibilidad nga ini nakagwa gikan sa Chinese laboratory. Ginalauman ni Biden nga mabato niya ang report sa pag-imbestiga sa masunod nga 3 ka bulan kag nagapanawagan siya sa China nga magbulig sa investigasyon.
Nanawagan naman ang National Commission of Senior Citizens sa gobyerno nga aprubahan ang 2-hour window para sa senior citizens nga exclusive nga makausar sang shopping malls, grocery stores, pharmacies para sa manubo nga tsansa sang COVID-19 transmission. Suno kaya na si Chairperson Franklin Quijano sa idalom sang proposal, ang mga senior citizens nga nabakurahan kontra COVID-19 ang makagasto sa ilagin pangabudlayan nga retirement para magbulig nga makabangon ang ekonomiya. Duwa pa ni Quijano inimpamagipan para maka-exercise ang mga may edad na. Ang mga senior citizens ay yara sa ikadua sa priority group sa vaccination program sang gobyerno. Ginanunsyo ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga sa bulan sang Hulyo kag Agosto maabot ang 2.3 milyones ka doses sang AstraZeneca vaccine sa ginbakal sang pribado nga sektor. Suno kay Concepcion, 1.7 milyones ka doses ang maabot subong tani nga Hunyo, pero ini ang ginpaisol sa Hulyo kag ang duga nga 1.17 milyones ka doses ang maabot naman sa Agosto. Una na nga nagpirma sang tripartite agreement ang private sector, LGU kag national government para sa 17 milyones nga doses sang AstraZeneca vaccines. Ginpahayag man ni Concepcion nga gintugutan sila sa gobyerno nga madelay ang donasyon sa gobyerno sa masunod nga tuig. Ang pribado nga sektor ang madunal sa gobyerno nasyonal sang 50% sang COVID-19 vaccine nga ila ginbakal. Ginpahayag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III yung ginatunan ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang posibilidad nga i-require lamang ang mga OFWs ang single dose ng COVID-19 vaccine lakip na diri ang mga seafarers. Sunod kay Bello, kinanglan nga malambot sa mga OFW sa ilang deployment schedule sa abroad. Sa sining nga proposal, ang mga OFW hindi na pag-i-require sa second dose ng bakuna. Tinanit nga semana, sa pasakas ng gobyerno ang mga OFW sa A1 category halin sa A4 sa vaccination program. Gindayaw ni Senator Francis Pangilinan ang tikang sa manubo nga panalgan sa Kongreso nga matagan sa cash aid ang mga mangunguma nga wala sang 1 hektarya ang duta nga ginapanag-iyahan. Suno kay Pangilinan, kinahanglan na nga padalion ang paghatag sa bulig pinansyal bangod ang budlayan na ang mga mangunguma bangod sa pandemya. Madumduman nga si Pangilinan na nagpanawagan sa tong 2019 para mausisa ang rice certification law, partikular na ang paggamit sa 10 bilyones pesos nga Rice Competitive Enhancement Fund. Nakaligad nga Disyembre nakalusot sa Senado ang kaangay nga hagna. Ang dunga natin nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para
Yes, good morning again mga ka-aksyon. Diyan nagkadali lang kita. Kay daw kuha na nga akong sige. Miss kay Nenen Makabinlar, good morning man, watching from Yulos Park, Barangay 14. Good morning dira sa imo. Kay Rodely Gumayan, may agaman, Leo Talaban sa may La Castellana. Maing aga. Larry Rico, kumusta ka? Kay Tunek Nualda. Good morning man. Kay Otay Benedicto. Tamyaw naman happy birthday si Toto Castro sang Bangga Bagol. Toto Castro, happy birthday sa imo. John Arlos. Dira sa may si John Arlos sa punta Taytay ni sabla mo. John Arlos. Way ka mo da kasigot anay? May ka mukha bunggo anay? Bunggo anay. Nakasakit man naman. Kalain. Good morning. Kay Jeanette Delino. Maing aga man sa imo. Kag, of course, oops. Hambabla ni... Mila Alet. Good morning man. Hambal ni Mami Ems, nagsakay gid bala si Ivan Malyo sa bangka iya from San Juan Binalbagan to punta tagda hinigaran para madulong kagapon ang green shell. Ahay, nag-effort gid siya. Sige tamyawon ta siya karon bala. Sino? Ivan? Si Ivan? Sino to? Si Ivan. Oo. Sige, Halabongga. Hambal ni Mami Ems, idulong yung green shell. Paamana niya cheese kag butter. Wow! Paamana niya lang. Kay si Nang Aisa, kung siya magluto, ang ilada bala nga upod sa balay. Si Nang Aisa, kung siya magluto, uti kuno katama. Nang Aisa nga, nang how? Nautihan siya kuno magluto. So kita, si Jo Marie di palutoon ta. Correct? Hindi, okay lang na kalapwanan ng butangan sang kapayas, malunggay. Mo yung luto. Ako na ako na magluto ko, kabutan kapayas, malunggay. Very mahigop sabaw kagidagla. Yes, kagkarimis ang sabaw sa green shells. Labi na kong ang namin green shells, bigay katambok mo. Tambok sila ng green shells. Oo, no? Nami sa yung green shells. Correct. Nami Action Boy, kung may party, bisa nyo balay, o may birthday kami, pwede mo na ihanda, Action Boy. Request ka lang kay Ivan. Green Shells Party. Green Shells Party, ka? Pwede kabahin lang sa imo. Kabahin! Part lang sa imo mga handa. So, pwede ka get. Pero baklon mo kay Ivan, ha? Of course. Mabakal tayo kay Ivan. Kaya syempre, gabi ng kaalwan ni Action Boy sa paghatag. Isang green shell, no? So, this time, support ang ila business. Kung may mga birthday sa aton ng mga puloyan, mabakal kita sa ila. Correct. Correct, Mami Ems? Si Mami Ems lang aton niya. Magpakig-angot si Mami Ems ang aton nga coordinator. Yes. Coordinator, facilitator. Mabakal ka vlog green shell, may coordinator. Pilton Lipura, aga pamangkot. Siya pwede ko sa live test, kay mahalang RT-PCR test. Para sa ano na? Para sa ano na sa Pilton? Kaya depende na yung mong... Depende, kaya marami niya wala gaala. Naraya nga RT-PCR, ginapangita. Sa biyahe, I think pwede ang sa live test. Go ka Boracay, pwede na subong sa live. Kaya sa live test, mga tag 2,000 na mo. Yes. No, ang RT-PCR, yati yung tsakto na, tag 5,000 yung RT-PCR. Tapos kulikuton pa na blang ilong mo blau. Laina daw basta travel bla daw pwede sa live test, no? Daw pwede siya. Pero may iba niyang required gid sa mga, let's say, sa mga para sa mga kilala kung OFW bala. Magbalik sila RT-PCR test gid why hindi pwede ang sa live test, no? Munang kon sa mga OFW. Anyway, tanaw naton ang ining sa live test, okay ni saya basta mag-travel lang. Yes. Okay? Ano pa gani? Sino pa gid Si karon ay tamyawon ta online. Si Ana Sinoro nagpadala di sa ako mga pictures sa mga apo niya kag kuno kay nagapamati bla. Ti Mayo gina kay nagapamati. Damo sa kanila kabataan niya sa abroad, no? Ha? Damo sa kabataan niya to sa abroad. Ti sinon lang di ayan upod yan, no? Ate, sige, standby na kita sa aton dugang mga balita. Ay, standby gali ha. Dugay mangin kaupon naton si Senator Chis Escudero, ha? Standby.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa Retalier Balita International, pagabaguhon na sa World Health Organization o WHO ang tawag sa COVID-19 variant agud malikawan nga may kuan ang ngalan sa mga pungsod nga ginhalinan sini. Ginpahayag ni WHO COVID-19 Technical Head Maria Van Kerkhove nga hindi nila ilisan ang karon nga scientific name sa mga variants ng COVID-19. Sa bago nga sistema, mangin alpha na ang tawag sa British variant nga B117, samtang ang B1351 nga una na diskubrihan sa South Africa ang mangin beta, kag ang Brazilian P1 ang mangin gamma. Pagkatawag naman ang Indian variant sa duha ka klase, ang B16172, ang pagkatawag nga Delta, samtang ang B16171 variant naman ang pagkatawag nga Kappa. Sunod pa sa WHO, rason nga ginhimo nila ang mga bag-o nga tawag para madasig ini nga mabasa kag wala man sa may magluntag nga diskriminasyon sa mga pungsod. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Nasilina natin kina Action Doors. Si Senator Chis Escudero, mangin kaupod natin karon nga aga, no? Karon governor sang Sorsogon, no? Tagaan ta sana isang chance, no? Kay dugay naman nga wala kita maka-istorya sa kay Senator now Sorsogon Governor Chis Escudero. Sang time nga senator siya, puwerte ang mga performance man during his term, two-term senator ni siya mo, no? Kagaroon na, gobernador sang probinsya sang Sorsogon. So, ibalon ta, nano ang mga kaganapan bla, no? Sa kay, anong ganap kay Sorsogon Governor Chis Escudero, no? Senator, Governor, Senator Gidia, no? Kumusta na, Senator? Medyo matagal na rin tayong nagkausap mula nung naging natapos yung term ninyo sa pagka-senador ng Pilipinas. No? Kumusta po, Senator? Kumusta po dyan sa Sorsogon? Yes, boy, una sa lahat kayo, sa lahat ng ating listeners na Aksong Radio sa siyudad ng Bacolod, gayon din sa buong lalawigan ng Negros Occidental. So, pusong pagbati, mayong aga. Good morning po sa inyong lahat. Maayos naman, boy, mag-iisang taon na kaming MGCQ dito sa lalawigan ng Sorsogon. At bagaman tulad ninyo, meron pa rin COVID-19. Unti-unti nang nasasanay at nagsasanay ang mga tao sa bagong normal na ito na tingin ko tatagal pa ng ilang taon. Kaya dapat matuto't masanay na tayo na nandito na to sa ating kapaligiran. Senator, ito pong, by the way, kasama ko po dito si Action Dorel Cabato po. Mamaya yes, po. ma'am. Good morning. Senator, itong Sorsogon, sa record po, parang hindi gaano kataasan yung kaso ng COVID-19 dyan po sa Sorsogon. Paano po ninyo napanatili na parang manageable ang kaso ng COVID-19 dyan po sa inyong probinsya? Mula't-mula, boy, gumamit kami ng mga paaralan bilang quarantine at isolation facilities dahil tulad ng ibang probinsya, kulang naman kami sa mga pasilidad. Pero binuksan ng DepEd ang kanilang pintuan kaya mula pa nung nagsimula itong COVID, gamit na namin lahat ng facilities sa pamamagitan ng isang memorandum of agreement na pinirmahan ng lalawigan sa kanila. Isolation, quarantining at contact tracing ang sikreto para makontrola ang paglaganap ng COVID-19. At siyempre, minimum health standards nandun pa rin. Boy, ilang beses na ako may nakasama sa isang meeting, sa isang kwarto na kinaumagahan, nag-test ng positive. Subalit, basta't sinanatili mo yung distansya, 1-2 metro, nakamask kayo, open air, huhugasan mo ang kamay mo bago hawakan ng mata, bibig at ilong. Sa totoo lang, walang dahilan para mahawa ka maski ang nakasama mo ay positibo sa COVID-19. Okay. Yun talaga ang dapat gawin ng ating mga mamamayan, Senator po. Itong probinsya ng Sorsogon, mula po nang naging governor kayo, first term niyo as governor of the province of Sorsogon, pero nailagay ka agad ninyo sa mapa itong Sorsogon. Nabasa ko kasi na nakikita ko sa Facebook, sa mga post, na maraming mga proyektong isinagawa kayo sa probinsya ng Sorsogon, tulad po itong coastal road dyan, na napakaganda po para sa probinsya ng Sorsogon. Ano po ba mga latest projects na ito na para sa taga-Sorsogon po, Senator? Siguro 5 coastal road yan, boy, at tinuugnay namin sa pamamagitan ng kalye ang lahat ng aming barangay. Ang lalawigan ay merong 541 barangay. Makokonekta po namin ang 536 na barangay bago matapos ang taong ito ng konkretong kalsada para mas madaling makauwi at makalabas ang aming mga kababayan. Gayon din, mas mura ang pagpasok at paglabas ng anumang produktong meron sila. Yung 5 maiiwan na barangay, boy, ay puro mga isla na.
at masyado malaki na ang gastusin para mapatuloyan yon. So nilagyan na lamang namin sila ng bangka na malaki bilang sakayan, parang public utility na bangka, at gayon din sea ambulance upang sa gayon matugunan lahat ng pangailangan nila kaugnay ng health, kalusugan at kung may emergency dun sa kanilang barangay. Okay po. Senator, malapit na pong tag-ulan. Ang Sorsogon po, isa sa madalas dinadaanan ng bagyo. Paano pong pagprepara natin sa probinsya sa ganito pong mga kalamidad, Senator? Signal number 1 kami ngayon, Boy, dahil sa bagyong Dante na nasa Kamindanawan ngayon. Pero hindi naman niya tatatama sa landmass ng Pilipinas. Mulat-mula, tinamahan kami ng bagyong Tisoy, 6 na buwan matapos ako maupo bilang gobernador. Isinaayos na po namin ang disaster preparedness at response. Halimbawa po, nagtayo kami ng sarili naming 911 system upang sa gayon ay sino man na may pangailangan ay kayang matugunan ang kanilang emergency. Nilagyan po namin ng GPS lahat ng emergency vehicles namin para malaman namin sino bang pinakamalapit. At tulad ng ibang mga lalawigan at probinsya, wala naman pong house number at street name yung kanilang mga address. Nilagyan po namin ng GPS location lahat ng poste ng aming electric cooperative na ang distansya ay 25 hanggang 50 metro. At yun po ang tumatayong address nila. Ibigay po lamang nila yung bilang ng kanilang poste. Malalaman namin eksakto within a 25 to 50 square meter radius kung nasaan po sila sa buong lalawigan, maski na nasa kabundukan pa sila. Dagdag pa nito, marami kami pinatupad na polisiya para sa loob ng hindi lalampas ng 1 linggo, malilinis na po namin anumang dumi o kalat o landslide dulot ng anumang bagyong tatama po sa amin. Naalala ko po, Senator, kayo pong nagsulong nitong Modernization Act ng Pag-asa na mabigyan po na maagang warning ang ating mga lalawigan sa mga paparating na mga kalamidad tulad po ng bagyo. Di pa po, Senator? Dati, Boy, nanguhula ang Pag-asa. Kung maalala mo, pag sinabi nilang uulan, maaraw naman. Pag sinabi nilang maaraw, doon umuulan ng malakas. Ngayon, kapable na. Kulang lang kasi talaga ng equipment ang Pag-asa noon. Kapable na, maaasahan na. At malaking tulong, hindi lamang sa mga lokal na pamahalaan, pero pati na rin sa ating mga kababayan. Basta sumubaybay lamang sila sa mga warnings at signals na binapalabas ng Pag-asa. Senator, marami pa po akong katanungan sa iyo, pero bigyan ko muna ng pagkakataon itong kasama ko. Gustong magtanong din eh. Pwede po ba, Senator? Yes, opo, Boy. Sure. Si Dorel, si Action Dorel po. Yes, Senator, magandang umaga po. Tsaka Action Boy, ito tiyak na mas maraming gustong malaman ang sagot sa tanong ito. Senator, nagkikita pa po ba kayo ni Miss Hart? How do you spend time together po? Oo naman. Nagkikita po kami. Either umuwi po ako every 2 weeks sa Maynila o sa po nagpupunta rito minsan sa isang buwan. Tinitiyak namin na sa kabila ng pandemya, bagaman medyo LDR o long distance relationship kami madalas, ay nagkikita pa rin kami. Maganda na rin yun para matiyak ko na pag-uwi ko, walang malaking tsinela sa bahay na hindi ako may-ari. Oo nga naman. Senator, pag pupunta kayo dito ng Bacolod, dalhin niyo po si Miss Hart, ha? Opo, actually, tagal na rin hindi nakakapunta si Hart sa Bacolod. Sa kabila ng pandemya, siguro sa mga susunod na buwan, tama po kayo, mas luluwag at mas makakabisita na tayo sa iba't ibang lalawigan ng bansa. Yes. Senator, alam niyo po, during your term as Senator, marami po kayong nagawa para sa bayan at talagang namimiss na ng Pilipino ito pong mga performance ni Senator Chis Escudero. Napipakita po ninyo sa probinsya ng Sorsogon na magaling talaga yung performance na ilagay po natin sa mapa ang Sorsogon. Dapat po ata balik kayo sa national level, Senator. Ano po ba? May plano ba tayong ditong to run for a higher office? May plano ako tumakbo muli at bumalik lamang sa Senado, Boy. Tama ka. Dahil naisaayos na namin ang aming lalawigan at hindi naman siguro tama na puro na lamang din Escudero sa aming lalawigan. Marapat bigyan ng pagkakataon din ng stansa ang marami sa aming mga kababayang nais manilbihan sa aming lalawigan upang sa gayon ay may pagpatuloy ang aming nasimulan dito. Pero sa dulo, Boy, nasa kamay pa rin ang ating mga kababayan yan kung sino bibigyan nila ng tiwala. Hindi lamang sa pagkasenador, pero gayon din dun sa mga nagbabalak, hindi ako kasama rin, Boy, na tumakbo bilang Pangulo at ikalawang partido. Opo. Senator, malaking karangalan po na napagbigyan nyo kami ng pagkakataon para magkapanayan po kayo. Thank you very much. Sa darating po ng mga araw ay we will still get in touch with you para malaman po natin yung mga plano pa natin for the benefit and the good of the country, Senator. Thank you very much, Senator Chis Escudero.
Maraming salamat po muli sa lahat ng ating listeners na Action Radio sa Bacolod at buong lalawigan ng Negros Occidental. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayang aga. Sige. Mga kaaksyon, Senator Chis Escudero, budlay ni sa dakpon sa mga ito sa Sorsogon, galing na dakpan tagid siya, no? Dakpan ta siya. Nakapamangkot pa ko yung kamusta ang ilang ni Miss Hart. Kani mangkot mo sa naton kung Senator kan may BFF ni Hart. Amo na gaitan ipamangkot. Kung galing to ga report si Senator, gamo na siya magamba. Gadali siya guro. Hindi, amo gina sa pambalon, dasig siya. Okay. Nalipat ko yung magamba Senator, tandaan mo, Doral Cabato pagdating ng Bacolod si Miss Hart kalimutan ko talaga. Ay, nalimtan ko gali. Dali lang balaw sa Senator kan may BFF with Hart. Gani man. And please tell her, bring the LV. Lumang bag. Pwede ba na? Mga bag siya kay may mga design niya sa Paris, di ba? Gani. Siya na yaga paint pag yung reaction boy. Dason kung madakpan ta siya liwat. Ang balon ko siya nga, please tell Miss Hart to bring LV. Lumang bag. Lumang bag. Pero I tell you, si Hart, kuha na siya daw, down to earth man bala. Hindi siya pareho sa daw, hindi sa balaya pareho sa iban. May mga artista ba nga daw intimidating. Si Hart siya, if you will have a personal experience kay Hart, kung mag face to face mo siya, mas niko ay do hindi siya muna blangan muna sa katagwapa, muna sa kwartahan, muna sa kakinis nga among batasan niya. Simple lang siya, no? Simple lang. No? Sige lang ma-meet din siya soon. Correct. Kaysa nga pagkanto ya di duway pa ko din, no? Way pa. Way pa. Kung magkanto di ako bala si mo. Ang balon mo kung nga daan kung pakanto di siya kay ma-heels man ko. Hindi pwede nga do tagahawak kailan tayo. Correct. Sige. So, mga ka-aksyon, inyong mamatiyan nato sa pagpangalaga diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. May kopo ninyo sa Action Brian Morden. Sa iba natin dira nga nag-monitor. May aga dira sa inyo. Reggie Obando, good morning dira sa imo, no? Damo man din may nag-greet sa kay Senator, no? Yan. Sige si amigo Tamawi Kanyada kuno also missing cheese. Missing man si cheese. Duwa nga grupo ko ni sa una no. Sa kay si kami ni Mawi Kanyada no. Standby na sa Action Hotline. May kopo niyo sa Action Brian Morden. Ang inyo diringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon